Matay pag sa'yo ang tripping. Balot mo. O, nagdoon na po ka tripping. Let's go! Tama, tata. Ulit niya. Hi guys! Hello mga kaupa! Welcome back to my YouTube channel. So, nandito naman ang baklang fresh na fresh. Charot lang. Pero as you can see, nakita nyo ang taas nga buntod. So, masaka media karon letter. So, turn over sa camera. So guys, thanks God kasi nandito na kami sa kataas-taasan at kagarang-garangan na bundok. Pero hindi pa, wala pa kami sa aming goal na pupuntahan guys. So, agwanta lang. Ati Bab! Lagi all, sorry guys kasi suminggit siya kaya suminggit din ako. Charis. So ito yung view sa amin. Mamaya marami kayong makikita na magandang view sa aming pupuntahan mga kaupaw. So yan ang makasama ko. Nagbibideo din sila. So ay, gusto ko samahan nyo ako mamaya sa pag-vlog and please support me guys. Kasi para din sa atin lahat ito. Makikita nyo ang mga marites sa buhay ko. Char! At yung mga view sa amin. Ganun. So, may mga saging dyan, diba? Yan yung kang Vice na rest house. Charis. Function hall pala, hindi para rest house. Diba? Ang ganda. Napakabakilid, guys. Good day. Support mo naman. Sorry ha, kasi napakahangak. Kaya para akong namamatay na mag-video na magyaw-yaw dito. Ay! Diyos! Kahit anong hirap. Anong sakit. Basta para sa buhay, future natin, guys. Laban! Oh my God! So yan, kapag dito, kapag magliligat ka dito mga guys, mga kaupaw, maligid ka dito at mamatay ka pagkat ng unahan kasi napakabakilid. Diba? Napakabakilid din guys. So, turn over sa camera sa guys ha. Turn over kasi napakahangak na. So, ngayon naman guys, pupunta kami sa doon. Kasi nandun ang operation namin. So pupunta kami doon ngayon. So, let's go. Ipakita mga view. Ito yung mga view, Sige na, go ikaw na! Na lagi, ikaw na wa. Ako na, Jord, Be, paglabayan kayo pedalan, ha? Siguro yan, sila mo kayo pedalan. Ikaw na. So yung mga kaupaw, so ito po karami, ganito karami yung mga tao dito guys. Position ito. Ito yung kasama ko, diba? So ito yung, diba? Nagpina na siya. Hoy, pagpatay na mo dito ka, manimal. Ay, wati. Ay, papakam. Hoy, pagpatay dito ka, kaya Dili ko ay. medyo kaya medyo ni Yung patay sakit ka ko ito laog. Hala kung
Ako, bakit mo ito? Hala, hala. Ay, nastudlo na siya. Nastudlo na siya mga guys. Oo, diba? I told you. Hala, hala. Ay. Basig-basig lang mo di ha. Tingnan kung dumugo ano man lagi. Ay biya. Pag sabat ko muna. Si ay. Ban. Ban. Okay ra man ban. Turn over sa. Dito na dogo. Ay mangguli ka ano na pod mga guys. Oh, nandito na naman guys. Masud na naman sila guys. Dito guys. Oh. Sumanib ng mga masamang espiritu. Ay na ato madumugan ta dito diri ra ta. Hindi tayo lalapit dahil baka madumugan tayo nito dahil. Baka malawan tayo nito dahil. Diyan siya oh. Ay di ba, laka dito ka pagulan nito. Bagonit. Oh hi ka lang. Si Bali baki. Dako kay yung jacket ko. Ginap na. Pili ano yung magyaw-yaw kayo masig. Ito guys. Sila lahat sinasaniban niyan guys. Nakihon ko din mga simba ko lang. Mga sila, wala na, nasod na ng pinistin. Simba yan. Mo dyan na. Kaya na niya. Doon. Doon mo ko. Doon na ba? Ban, hali ban. Ban, hali ban ma, ban. Uban ta ba? Ating ibig. Ay, Inday na sa pinunta na. Ate, katawa ismet. Oh, yan mga guys. Nasaniban silang lahat. Super kawawa sila. Bagong mga naon. Pagkan sino ko na naon. Ay, mukha ko ginapatay na. Ay, mukha ko. Ay, mo ni? Ay, ni? Ay, ni? So hindi pa natapos dito guys. So lilipat naman sila. Ayan. Uban na ta ba?
So, turn over kasi tatapos na sila. So, doon naman sa kabila, guys. Pulaan ka diya sa mobile nga tanan, pulaan sa pamungas diyan. Magigaya ka marin po sa grasya sa kanimo. Pulaan ka diya sa mobile nga tanan, pulaan sa pamungas diyan. Ay pagwala-wala may akwarya na sa grasya. Pulaan ka diya sa mobile nga tanan, pulaan sa pamungas diyan. Magmaya ka marin ang mga grasya. Pulaan ka diya sa mobile nga tanan, pulaan sa pamungas diyan. So, grabe yung daanan namin, guys. Grabe. Ang... Hala, oh my God. Hi. Hello guys. Yung ako nagbada. Ay nagmawel ka. Ha? Dirat ka. Dako na kayo siya, nang kayo. Nakatuwa sa bata ng bayot. Sumaya man sa isin. Ang mili ka kuan. Hi, Wa. Kan kuan dot kung kana hugom. Hello, my God. Yan ra kuya bubulit niya. Lagi ang kedua. Sana ronda. Oh, sa isin o wala ni. Kasamod. Sa isin. Oh, Usil! No. Ay, ang mga isil! Sila! Ang kayag! Ang kayag. Try lang. Naumay. Tawagin mi. Diba? Karon pa ka? Tidak perito. Hi, Blanc. Si Ibu nih, gasnya si Ibu nih. Hala. Udah, tadi tuh. Si Ibu nih. Kenapa pun katanya kasih. Saya sukses akong pagkasih. Ipatungab!
Matay pag tayo ni Piping. Balot mo. Oh, ning dukol na po ka Piping. Bantay mo na kay suwabog na kay tubig ito. Let's go. Tama tata. Bakit naman sa babaw ko? Alawan kasi balot. Pupunta na Kuan bitaw di sa madlo. Wata pa minino anggoy. Berarti ninyo kay para mga student po din. Ako tubig ha. Hi, Moy. Madlo si balot. Pero kuan bitaw di madlo. Uy, baban, pag hinay-hinay baban, kaya basig masudan si balot. Iyara kuya musurod saya. Yawa kalot. Malag man imang pako, laban tahan ni. Laban Alaksa. Kuy naay masudan sa ubos. Basig mabirahan ko ba? Ako gyud bayad nako. Kaya hindi ko ako sa kasulo. Ka masudan na ka makasira mo pa. Okay ra, basta siyo. Koting itlog na Tail ta. ba? Yes, of course, basta YouTube sa kinabuhi. Basta kay mahal na adlaw laban. Mamaya natin dyan. Lahat. Lahat. A year old. Basta lang nakamalon yung ating ano? Basta lang na. Please ko Lord. Dito mas lang pasulod ay mo pagpasulod dito kapita. Kaya kupin na. Ako pagting kamay. Malaparuhan mi ani na. Ano man ito? Dapat akong beauty. Chua. Sarap di ba? So, an over it. So, sorry. Patik-patay ba jud man ni. Dira me kay mag I think maabot jud mo diri. Kaloy baning. Dire. Kana ay. Ano makaabot ka dong sa Wala na wati bro. Okay nang wati ano nang bitin kay. Mawak yung mga kalas. Ano buklan pa do. Nakuan ko ganun napakan yung gapinig bayot. Ano to siya? Pagtisti mo na lang. Gantang pag silo yung Kani. Di sa makuha di sa kamera ba yun? Di sa makuha sa kamera. dito pa. Ito ay kamera. Nag-drone ka. Gikog. Ayat. Nag-drone ka. Next time. Kwarta na. Sir. Sir. Yo. Ano babo? Hala. Ay, may siya. Mura na. Sakit ka siya. Kabuang-buang na. Adiri kupi. Ay, kunit. Bigyan mo ka. Ba, ako ra oy. Kaya mo. Nag-viewers ba? Pero makitan ko. Oh, sige oh. Say hi. Welcome to my vlog. Ya, regoniti lo. Hada balot uy. Sino istoryana? Agamay kay ka. Char man nakabalot. Ano ba siya ganyan? Lahat masih di gunitan lot. Sana dong. Burintian natin mana to? Water. Sin.
Dubayan wala mo. Sige tawa ba? Tabang mo ka, wag mo. Ay, di ko ikaw kabalo. Ikaw na lang ka. Wala mo bakilid ba na siguro. Ay no, nawan. Glapasan. Ako na ituod ba no? Ilang tin matungsok patay. Buyag simba. Kailan kag semento? Wala. Di ba dili na madutlag pa no? Tuod. Muna siya. Ay. Kumbay na mo ba? Basan day mata. Di ba? Buyag. Mabawag maginaputo ka ara pa kan tuod. Hala, as in. So, agahit yun na sa diyo ba? Sa pamayo. Ang ba't sa'yo? Ito yung spot ko. Nag-vlog ka, Kwan? Vlog no, video. Gusto rin ng vlog video. Pero man na. Editan na yun. Mana yung vlog? Pwede followers. 100 na kapil. 3 months pa man ko. Magsugod. Ano? Tinalen. Ah, sige mo ko kayo. Mukoy. Nadara. Ka kayo. Di sa festive. Makan junk foods. Wah, Ha? junk foods. Junk food. Kaon mo wala ka. Biscuit sa mga diri. Ano tayo sabi? Chicken. Si auntie. Ako yung suga na ano eh. Kira at Hi guys, ito naman. Ha? Sir tutok wala play. Kaya good na eh. 30 minutes. Wala, ang bata si Blanc. Yung tutoy, natanggal ito yung tutoy. Na, tugatugag hawi, di mo di kabalo. Practice ayos lang. Ang tabang ko eh. Ginabi mo, injection, patutoy rin. Patutya sila, unsab. Wala. Kasi follow sa tutoy, dili ipatutoy. Huwag na sa sayo-sayo. Words pa man si Katas. Dito kita. Ayaw. Dili na ba oh? Mudamo yung silang tanan diri. Mamatay pa. What if ang magsugod-sugot? Patay gamot ko sa ako. Abanti na yung daan. Wala. Lalaki daw. Lalaki. Lalaki daw. Hoy mga lalaki. Ang tutong sa'yo. Sorry, bayot me. Uy, lalaki ko no. Ay, lalaki daw. Lalaki nga mamumoy, babahada daw. Patabang daw. Ano? Lalaki nga mamumoy, bahada daw. Agay. Napa man di ay kayo? Si Luya, kasi napasay. Ano ka, nakasakay. Sakay rin siya. Nabago yung mangbot. Sakay si Angel. Basta mang Ana siya sakay si Angel. Sakay ko ba'y sada ng bata. Kaya manihinaog si Angel. Hoy, tubig!
Water bottom. Nabotas na ka. Maladlaw. Dito, dito. Dito, dito ba? Banti na mo! Wala. Wala. Naaduha. Una na lang mo. Akin na lang mo ba? Akin mo. Ay, Oh, mutabang na siya. Wala siya nitabang. Lat. Ano gilat dara? Di lang sa. Apa dara be? Ako na lagi. Nanakas akong kami. Nanakas akong... Pero may naman kasi akong video. Diyos ko, kada ko mga utot. Tuod diri, oy. Simbakulag, Diyos ko Lord. Matuod ba? Oh, narang mo na. Sayang man siya. Mga dalang ko mapagtuon na mo gusto ang pagko. Ito yung mga makaon, mahada naman. Marting bugas. Marting teta. So hi guys, so hanggang dito lang muna yung video ko kasi natatakot na po kami guys. So nandito na po kami sa Lasangan. Oh yes, Lasangan ito guys. So mag-update lang ako mamaya no. Kasi I'm just turning my camera in off. Wow, tsara siya bayot oh. Uy, nagsipi ko ganyan isa. So bye bye guys. So just turn my camera off. So hi guys. So nami karon diri nag-una mig ulit kay panggutom nami. So karon we eating na. We eating because hungry birds nami. So Binignit eh. So tunga sa mga kanon kay gawin ra mga nana kanon so. Ang makauban guys, tapos sa babaw. Nanakas kami kay magutom na jud ayo po. Super as in very much. Ganun yan. Yun ang labtan ba? Ugani ka pero alam matok do. Pero ako bitong kay murag ping. So, Wah, ha? murag ping. Di ba? So yun na yan guys. Ayun na yun guys. Oy, super. So yun na nga mga kaupaw na bayot. And thank you so much for watching my video. And I hope nagustuhan nyo po yung mga video ko. And please, don't forget to like and share sa aking mga video and leave your comment here in the video at yung nakita nyo kanina sa video ko yun po ay totoo pero hindi ko po kayo madala sa aming kagustuhan na dalhin ko kayo basta yun na yun alam ko po na kayo ay nalilito kasi ako po ay nalito so wag comment lang kayo sa video na ito kung ano ba yun false or true. So, yun na nga. And please don't forget to like and share
balik-balik man ko. Don't forget to subscribe to my YouTube channel and please click the notification bell para ma-update kayo sa aking mga video. And I thank you. Hi guys, welcome to my talaga okay. Saan pag umutin? Saan pag So ayun na nga mga kaupaw. So